Presyo ng galunggong sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City pumalo na sa 220 pesos kada kilo. Alamin sa ulat ni King Guevara. Halos walang makitang tindang galunggong sa Magsaysay Fish Market. Ilang minuto na raw nag-iikot sa bagsakan si Cheryl, subalit wala raw siyang makitang fresh galunggong na malaki ang sukat. Yun nga sasabihin ko sana sa tindera na kahit ba't parang lumiit mga isda nga yung bentahan nila. Pero tumaas, Pero mataas ang presyo. Ayon sa ilang fish vendor, kakaunti ang supply ng galunggong na ibinabagsak. Dahil ang taas ng presyo. Sa taas ng presyo, yun ang doon kami nahihirapan. Ang dating 150 pesos na kada kilo ng galunggong, nasa 220 pesos na ito ngayon. Maging ang mga frozen galunggong, tumaas rin ang presyo. Ang dating 100 pesos kada kilo, nasa 130 to 140 pesos kada kilo na ito ngayon. It could be na ang katubigan natin ngayon ay malalaki ang alon because nasa kuwan na tayo ngayon northeast monsoon na tayo ngayon. Opo. So karamihan ng mga fishing vessels natin ay hindi maka-fish, hindi makapag-operate dahil sa laki ng alon. Nagpatupad ng oil price hike ang ilang kumpanya ng langis. Epektibo alas 6 ng umaga ngayong araw. 75 centavos ang itinaas sa kada litro ng gasolina, 1.25 pesos sa kada litro ng diesel at 10 centavos naman ang itinaas sa kada litro ng kerosene. King Guevara, Balitang Amyanan.